Tayo, Holly. Tayo, tayo. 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 Come on. Tayo. Tayo, ikaw. Say, everyone. Yes, good morning. Ojo. Come on. Good morning. Come on. Yes. Oh, baby. Say good morning. Yes, wait, darling. I don't know. Where did you put your shorts? Maybe downstairs. Jack. Say good morning and here. Come here. Holly. Look at Holly. She is trying to stand up. Yes. Yeah, come here. Okay. Yeah, here. Come here. Okay, I'm going down. We're gonna eat breakfast. Say, Papa, let's go down. Tara, baba na tayo. Tara, Lola cooks some breakfast. Come on, let's see what she cooks. Come on. Kami sa baba at kumakain si Holly ng pandesal. What are you eating, Mama? I don't feel anything. No. I'm full. Ma, flat plate. I don't feel hungry. I don't feel hungry. You have to eat, Kuya. Did you have hot dogs? Hot dogs? Come around this side, and this side, and there. Diba? Diba? Sarap pa man ito. Luwag bataan. There's no sack. Ilang loves Cheese. pandesal. And this side. What? What do you want, Beth? What? Cheese? Here's your plate. Sa bread yan. Ma, ketchup please. Ketchup. Ano yan? Maybe I am eating. Ano? Maybe I'm not eating. Ay, ano to? I'm hungry. Maybe. Tikman mo. Thank you. Dad, maybe I'm hungry. Ini. Adli. What? Bala. Maybe I'm hungry. Dad, can I put it in here? Bread, right? What are you Yeah. loving? Oh, okay na. Not too much. You need butter first, I have a butter here. and then what? You And gotta there. put it on there. We have butter here. But so, ano na dry. I want the rice. Ready. Matagas. I want some rice. So, ano kaya kainin sa pinadaramot eh? Lucky. Because you don't put it with ham. You only have butter and toast. That's it. Butter, little bit, and that's But it. You want? No, you eat. May want eh? You only need corn there. But kunti. Yeah. Butter first and... You need butter, then that's it. Or cheese, Vegemite. You want cheese. rice, Zach? Rice, please. Oh, wow. This is mine. Thanks, Mother. Is she finished that bread? Ito ang aking almusal. Tira kagabi. Butter. Ay, kahap. Is there any Kahalian. toast? Toast? You want? Yeah. Huwag masyadong hard na. Huwag masyadong hard. Okay. I'm hungry. Daddy! No, i-toast mo muna. Tapos siya naman. Ano. What do you want? What do you want? Rice, Is that please. yours dripping? Daddy, rice, please. Daw, Daddy. Who? First, Holly want rice. yeah. Enough? Make sure you ate it. Hot dog, I want Want some sauce, Saki boy? 3 hot dogs, 3 hot dogs. Just, 3. no. Just have one first.
And then, ay hotdog na. Mama nga, Ketchup. dito sa hotdog. Ketchup. Stop. Ha? Linipat ka ni Mami, ha? Yes, Solly. Here's your egg. Here's your egg, darling, ah? Oh, ang sarap ng cocido. Slow down. Try this one. This is good. Teka lang. Try that one. Good? You good? No, it's not. Ano ko? Sarap malaki. Pwede naman kusido magdaan sa mga bata. Gusto ko may talbos kamuti ko ta. Crab omelet pa? Siguraduhan ko Papa Daishen. Daishen. Ng kusido. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng kusido. Basta isda siya na may sabaw na may malunggay, na may kamatis, sibuyas. Tapos may sili. Ito. Ayan. Diba? Basta yan. Masirap ito tayo ng ilang ganun. Ano ito? Okay lang. Let's go, let's go, let's roll, let's roll. Na, ano ito? Nagro-rosary ako. Pag-abot din doon sa inot. So first night ko na yun, nagro-rosary ako. Tapos sabi ko, si Clyde siguro niya ako. Nag-abot na, taaran ko si Clyde. So pag-gali, pagkatulog ko, wala pa siya. As pa ang nadawag ko ini. Puro sa ako. Ayo. Ano oras? Mga 11, 12, mga 11. Basta nag-rosary ako. Marusal, umamarusal, magiging ako. Marusal yung nga niya ako. Tapos nadawag ko. Tapos, pero din ako nag-ano, tapos sabi ko ito, baka niya ako si Clyde, nag-ano, tadaan ko, wala pa si Clyde. Tapos aga rin hanggang, nagigiro ako talaga ako. Taday man nalaga ako na kadaw. Aga na, sabi ko, Ma, si Clyde niya ako, Mama, ano oras mag-uli? Sabi ko, paano so, maribukong kasubang gusto to kami ko. Oh, tinanong mo nga, ako nga, nagpikit na sa Si Clyde man. Okay, si Clyde man. Sabi ko na ngayon, nadawag ko, may pinadawag mo man pala niya ado. Yaw na ako, hindi ka tanaw. Dahil doon ka nagtaturog sa ano. Ay, yun na, iyan ka Yaw na ako, din. didi. Kasi papa niya akong duman. Hindi ko na dang ito.
Araw mo lang gano'n sa'yo ko. Gidadali-dali ko tanya ko. Kaya mo balik lang. Tapos ano niya ko, maurano. Tagaroon niya, wala daw ko maurano. Maura na nang gano'n. Maurano. Ini talaga, ginala ko. Meron na. Pantulumi na baga din. Tulong beses na kayo pabalik-balik. Ito ang pinakainot kong nadawong na ano. Dati doon baga, paano kaya kami? Tapos diyan kami nagbag. Nadadawong ko lang kami. Araw nang gagas ko, di po kanya ako. Sila yung ba? Nadaw sabi niya, ate niya, nadaw mo, kaya daw ngaya, kaya nga, di ko na ngaya ito inano, di ko nga pinansita, alam ko na ngaya. Ako nalindo ka na to. Where's your papa? Kaya daw, kaya. Papa. Where's your papa? Mga cute na cute niya. Where's your papa? Ano sabi ni Caroline ka? Sa aksa iya na daan. Birthday day. So, your friend. Yun, ano ba? Ganyan, sabi ko, tabi-tabi po, tabi-tabi. Basta dahil sa Mas magpahin. brave ka lang. No. Ada? TV da, no. Maati lang ako ato. Mag-ano lang? Ano mo kung makinig mo lang dito? Sige na! DJ! DJ! You want to watch TV? Okay, go upstairs na. No playing. What are you content? It's Sunday. Everyone's doing washing. Konti na ang tubig na nagluluwa. Sabi ko, naglalaban ang mga tao. Saturday, Sunday, honey, people's doing all their clothes. Where's Papa? Di kita nagsimba, ma? Di kita nagsimba. Aja ang si Holly. Holly. Darling. You're strong now, Baba. Aja ang si Holly. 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 Oh, careful. Look, she's strong now. Oops. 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 What are you doing, mate? We broke it? Oh my God, this is a new bag. Sabi ko na kay mami, hindi ini ka ano. Di ba kalpas na ini? Palit mo. Say, Beth. Call Beth. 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 Oh, TJ. We have? Aja ang Pochioli. Una ang uwi ako tayo. Ay, galitas ako. Katabang ang height na. Yaya. Oh my God, where's your undies?
Sandro! Look what Yan. Mas ko si Holly dito sa labas. Si Holly sabay. Nilagay ko dito yung crib niya. Ayan o. Kanina naglalaro siya tapos ngayon nakatulog na siya. Habang yung mga kuya niya naliligo, naglalaro sa tubig.